Yung hindi bestseller, bigay mo na para matapos ka na. Gusto mo, tapusin kita eh. Mahal. Sige. Mahal. Hindi kasi. Paalisin mo na nga yan. Mahal. Mahal. Para kayo pa nagkikwentuhan, tayo na dito Sige, sa yun date. ang bestseller, yun na lang. Mahal, parang, Okay, ma'am. parang nagiging rude ka na sa mga staff. Hindi maganda yan na gusto ko ganyan naman yung trato akin sa ka kanila. eh. Akin Mahal, ka lang eh. Nagtatrabaho yung tao ng maayos. Huwag mong pagbintangan. Sa'yo lang ako. Buti naman. Naman yan. Yan ang gusto ko. Tara na. I-take out na lang yan. Napakainit mo. Inhit siyempre. to. Ikaw kasi. Tara na, take out Uli ka na. Take out na lang. Kanino ka lang? Sa'yo lang din ako, babe. Sabi, sa'yo lang Wala ako. na, wala Sino nang si iba. babe? Mahal tawagan natin. Mahal, babe. Basta lahat naman ang tawagan sa'yo lang yan Sigurado ka, hiwalay na kayo ng asawa. Wala mo, na nga ah. kami. Baka habulin ako nun. Nakipag-break na ako, wala na. Asawa Kaya mo ako pa din nasasaktan yun eh. Titingin ka ng iba tapos siniwalayan ko yung asawa ko para sa'yo. Diba? Hindi ko naman, Kaya nga. Akin ka lang, babe, ha? sa'yo lang ako, mahal. Ano ba talaga, babe, mahal? Kahit ano sabi mo, kapwede na yun, sa'yo lang ako, Paul. Emily.